Ang pag-aaral natin ngayong araw is about rational expression. So, learning objectives of this lesson is learners able to simplify rational expression, multiply rational expression, number 3, divide rational expression, number 4, add and subtract rational expression, and last is simplify complex rational expression. So, kumbaga, yung factoring kanina is i-apply natin dito sa pagsisimplify ng rational expression natin. So, tumungo tayo sa simplifying rational expression. So, given a rational expression, so simplify it. Number 1, factor the numerator and denominator. Number 2, cancel any common factors. So, bago tayo tumungo sa mga operation, pag-aralan mo natin yung sa simplifying rational expression para madali natin siyang masasolve or masisimplify yung mga may operations. Okay, simplify. So, x squared minus 9 over x squared plus 4x plus 3. So, kung babalikan natin yung topic natin sa factoring, yung ating numerator is a difference of squares. Sa baba naman is, ito yung topic about dun sa factoring of the leading coefficient is 1. Yung sa trinomial natin na leading coefficient ay 1. So, para ma-factor yung numerator and denominator natin, so, kunin mo natin yung, i-base natin doon sa factoring na pag-aralan na natin. So, yung x squared minus 9. So, unahin mo natin yung numerator. So, paano nga ba yung ipa-factor yung numerator natin? Yung ating x squared at saka 9 is square root natin. So, square root ng x squared ay x and 9 is 3. So, gagamitin natin yung pattern na a plus b times a minus b. So, ang value ng a ay x. So, magiging x plus 3. Yung b natin ay 3. So, x plus 3. Then, yung kabila naman ay x minus 3. So, nakuha na natin yung factor na sa taas. Then, sunod naman ay yung baba naman. So, nakuha na natin yan ha. So, yan ang tawag dyan ay, ano nga yan? Difference of squares. Yung nasa taas natin or yung numerator natin. Okay? So, next tayo. Okay, nilagyan ko na siya ng ng over or nung tawag dito, bin column or yung fraction bar. So gumawa na ako ng ng parenthesis. So gamit yung factoring ng ng trinomial with leading coefficient 1. So gagawin natin, kukunin natin lahat yung value ng a, b at c. So unang step is pagkatapos makuha natin yung a, b at c, yung value ac. So pag multiply natin yung first term and the last term, or yung leading coefficient ng first term and the last term. Yung coefficient niya sinasabi ko dyan. So, 1 times 3 is 3. So, hanap tayo ng dalawang number na pag pinag-multiply natin, sagot ay 3. Then, ang sum ay 4. So, para madali tayo, hanapin lang natin yung number na ang sum ay 4. So, kahit hindi na natin lista yung mga factors niya. Okay? So, hanapin na lang natin para hindi tayo mahirapan or hindi na natin, kumbaga, hindi na tayo magtagal pa sa paglalagay ng mga factors. Iisa lang naman yung makukuha natin sagot or yung dalawang value. So, ang possible ay 1 times 3. Okay? So, 1 times 3 is 3. Diba? So, ano ang sum niya? Pag pinag-plus yung ating 1 at saka 3. So, kailangan kasi dapat ay, ang sum daw natin ay maging 4. So, pag-plusin natin si 1 at saka si 3. So, ang sagot niyan ay 4. 4 ang sagot ha. So, ibig sabihin, ito na yung magiging value ng ating P at saka Q. Naging sala yung pronunciation ko. So, yan yung magiging value ng ating P at saka Q. So, malalaman na natin kung ano yung value or factor ng ating denominator. So, gagamitin natin yung x plus p times 2 quantity of x plus q. So, ang value ng p ay 3. Then, the value of q ay 4. So, magiging x plus 3 tsaka x plus 1.
or baliktad. So, x plus 1 times x plus 3. So, pwede magkabaliktaran yung value ng ating P at saka Q. Okay? Kasi the same lang din naman ang sagot doon. Kasi yung ating coefficient ng ating leading term ay 1. So, kaya pwede pa rin magkabaliktad siya. So, cancel out natin yung magkaparehas from numerator and denominator. Then the final answer is x minus 3 over x plus 1. So, ganyan mag-simplify ng rational expression. Okay? So, balik tayo. So, x squared minus 9 over x squared plus 4x plus 3. So, sa palagay nyo, pwede bang i-cancel out si x squared tsaka yung x squared dun sa baba ng x squared plus 4x plus 3? So, what do you think? So, hindi pwede. Since ang ating numerator and denominator ay composed of operation ng addition and subtraction, so hindi tayo pwedeng mag-cancel out unless the operation na involved is multiplication. Kunwari, x squared times 9 o kaya x squared times 4x. So, pwede mo i-cancel out si x squared. But in case dito, hindi pwede kasi meron tayong operation na addition and subtraction. So, another example, 2x squared minus 9x plus 4 over x squared minus x minus 12. So, i-factor out natin. So, simulan natin sa first or the numerator. So, 2x squared, sulat natin dito sa baba, minus x plus 4. So, gagamitin natin dito yung factoring by grouping. So, kunin natin yung value ng a, b, and c natin. B, c. So, ang first step, di ba, sa factoring by grouping, mag-multiply natin yung a at saka c. So, 2 times. Next. So, nakuha na natin yung value ng AC. So, hahanapin natin yung factor ni 8 na may sum na negative 9. So, hanapin natin yung factor. Pag pinag-multiply yung dalawang number, ang sagot ay 8. Then, the addition is negative 9. So, try natin. So, hanap tayo ng factor ni 8. So, simulan natin sa 1 times 8, negative 1 times negative 8. So, dito muna natin i-try. So, baka kasi makuha na natin yung sum na negative 9. Okay? So, 1 times 8 is 8. Negative 1 times negative 8 is 8. 10. So, kukuha natin addition naman. So, add natin. 1 plus 8 is 9. Then, negative 1 plus negative 8 is negative 9. So, plus 2 ha. Magiging plus na siya. Kasi addition ang hinahanap natin. So, ibig sabihin, yung pinag-multiply natin 1 at saka 8 kanina, so, pag pinag-plus pala ay 9. So, 9. So, ang hinahanap natin ay negative 9. So, ibig sabihin itong 9 na to is x. Next, pag pinag-plus natin si negative 1 at saka negative 8, ang sagot ay negative 9. Tapos may product pa siyang, pag pinag-product natin, ang sagot ay 8. So, ibig sabihin, ito yung hinahanap nating value, or ito yung hinahanap nating value ni P at saka negative. So, pwede natin gamitin si factoring by grouping, yung step by step. Okay, next tayo. Okay, binura ko muna yung nandito ha, para maluwang yung ating space. Or maluwang yung ating lalagyan ng solution. So, nakuha natin na value ng P at saka Q is negative 1 at saka negative. So, gagamitin natin yung pattern is ax squared plus px plus pq plus c squared. So, tama ba? Okay. So, next. Ay, c squared. C pala, sorry. Ano yan? Okay, yan. Nagkamali ako. C lang to ha. Next. Ang value ng a natin ay 2. 2x squared. Value ng p natin is negative 1. So, magiging negative yung positive natin. So, negative x na lang siya. Next. Ang value ng ating ba't ito yung pq? qx. Diba? Ang q natin ay negative 8x. So, plus, ang c natin ay 4. Then, ipapactor out natin by grouping. So, lagyan natin dito. Okay. So, lalagyan natin, hihiwalay natin. Kapag hiniwalay natin, automatic ito magpapalit ng sign magiging negative. Okay? Next. Factor mo to. So, ano GCF ng 2x squared?
tsaka x. Okay, factor natin. So, factor ng 2x squared ay 2 times times x. Ang factor ng x ay x times 1. So, hindi ko na sinulat si 1. Then, ang common factor sa kanila ay x. So, the GCF is x. So, yun yung unang factor. Next, i-divide mo naman yung nasa loob sa GCF. 2x squared divided by x is 2x. Negative x divided by x is negative 1. Next, GCF naman ng 8x na 4. So, hindi ko muna sinali yung sign ha. 8x na lang at saka 4. Okay. So, ang factor ng 8x ay 2 times 2 times 2 times x. Tama? So, next, si 4 ay 2 times 2. So, ang common sa kanila ay 2. 2. So, 2 times 2. So, 2 times 2 ay 4. So, ang ating GCF ay 4. Labas natin. Okay. So, 8x divided by 4 ay 2x. 4 divided by 4 ay negative 1. So, hindi ko sinama si negative 4 sa pagdi-divide ha. Okay yung negative. 4 divided by 4 is negative 1. Okay. So, na-factor out na natin. So, pagsasamahin lang natin si x minus 4, then kukumpayan natin si 2x minus 1. So, ilagay natin dito. X minus 4, tsaka 2x minus 1. So, yun kasi yung rule sa factoring by grouping. So, ipapactor out naman natin yung ilalim. So, next. Okay, next. So, papactor naman natin yung baba. So, anong value ng a? Natin, 1. Kasi ang coefficient ng x squared ay 1. Then, b. Ang b natin ay negative 1. Then, letter c natin ay negative. So, gagawin natin a times c, di ba? A times c. So, value ng a natin 1. 1 times 12 is negative 12. Negative 12 to Yan. So, ACI, 1 times negative 12 is negative 12. Pinag-times. So, hanapin natin yung factor ni AC or ni negative 12 pala na may sum na negative 1. So, paano yan? So, try natin si 1 times negative 12. Okay, try natin siya isam. Pagkakuha natin yung factor, try natin agad isam para madalian. So, 1 plus negative 12, ang sagot dyan ay negative 11. So, ibig sabihin, si 1 at saka negative 12 is i-disregard din natin. Okay, sulat ko muna yung isa. So, pagbalik na rin natin yung sign kung magbabago. So, negative 1 times 12. So, pag pinag-plus natin, negative 1 plus 12, ang sagot ay 11. So, hindi pa rin. Mag-isip pa tayo ng number na ang factor ay, may factor, ang factor ng negative, kung anong factor ng negative 12 na may sum na negative 1. Okay, try natin si 4 at saka negative 3. Tsaka negative 4. Tsaka 3. So, 4 times negative 3 is negative 12. Negative 4 times 3 is negative 4. So, try natin pag-plusin. So, 4 plus negative 3, ang sagot ay 1. Pag pinag-plus natin, yung factor, ang sagot dito sa una is 1. Negative 4 plus 3 ay negative 1. So, ang hinanap natin ay negative 1 na sum. So, ibig sabihin, ang value ng P at saka Q natin ay negative 4 at saka positive 3. So, gagamitin natin pattern is x plus P times 2 quantity of x plus P. So, x minus 4. So, naging negative na kasi negative yung value ng ating P. Tapos, x plus. So, lagyan lang natin dito. So, x minus 4, then x plus. So, nakuha na natin yung factor, pwede natin siyang i-simplify. Okay. So, ano yung may kaparehas? So, si x minus 4. So, the final answer is 2x minus 1 over x plus. So, ganun lang kasimple. So, next example tayo. Simplify 4x minus 4 over x squared minus 2x plus 1. So, sa case na ito, we can apply yung factoring ng yung nauna kasi yung ating denominator ay mayroong or ang ating exponent ng pinakamataas na variable is 1. So, ang gawin natin, kukunin lang natin yung GCF ng 4x minus 4. So, ang GCF niya ay 4 kasi
ang factor ng 4 at saka x ay 4. Ng 4x is 4x. 4 times x. Then si negative 4 is negative 1 times 4. So, kaya nakuha si 4. So, pag divide natin sa 4x minus 4, 4x divided by 4 is x yung nasa loob. Negative 4 divided by 4, ang sagot ay negative 1. Next is gagamitan naman natin yung ilalim ng, yun nga, yung factoring by the leading coefficient of 1. So, kailangan ay trinomial yun ha. Yan. So, pwede natin yung gamitin. Or, baka naman kasi, yung ating nasa ilalim is a perfect square trinomial. So, pwede natin gamitin dyan is yung perfect square trinomial. So, try natin. So, what is the square root of x squared? So, x. Then, square root of 1 is 1. Yan. So, baka naman perfect square trinomial siya. So, try natin si negative 1. So, negative 1 squared ay 1, yung sa dulo. Then, x squared ay x squared. Tama? Okay. So, x times negative 1, negative x times 2, negative 2x. Then, so negative 1 squared is 1. So, it is a perfect square trinomial. So, the factor is x minus 1 times x minus 1. So, kasi pwede natin siya expand yung ating factor kanina. So, pwede yung ganyan. So, cancel out. So, the answer is 4 over x minus 1. So, yun na yung final answer. Okay, tumungo naman tayo sa multiplying rational expression. So, multiplying rational expression. So, given two rational expression, multiply them. So, meron tayong step by step. So, number 1 is factor the numerator and denominator. So, number 2 is multiply the numerators. Number 3, multiply the denominators. Number 4, simplify. So, dahil ang ating topic about simplifying, hindi lang natin i-multiply yung numerator natin sa isa pang numerator. Hindi lang siya i-multiply din yung denominator sa denominator. We must factor the numerator and the denominator to make sure that our answer is simplified form. So, yan. So, tumungo tayo sa example about sa multiplying rational expression. Okay. So, example, simplify x squared plus 11x plus 30 over x squared plus 5x plus 6 multiply by x squared plus 7x plus 12 over x squared plus 8x plus 16. So, kung mapapansin nyo yung ating example for this multiplying rational expression, yung ating given na numerator at denominator for the first rational expression and to the second rational expression, lahat sila ay positive. So, ibig sabihin, ang kanilang factors ay positive lang din. Okay? So, okay. So, gamitan natin yung ating sa numerator at denominator natin yung sa method ng pagpa-factor ng trinomial with leading coefficient 1. So, yung ganun pa rin yung process natin. So, simulan natin sa numerator. So, kunin natin yung value ni A at saka ni C. Okay? So, what is the value of A? So, 1 times 30. Okay. So, 30. So, 1 times 30, ang sagot ay 30. Next, hanap tayo ng pagkatapos natin makuha yung 30, yung multiplication ng A at saka C natin, so hanapin naman natin yung factor ni 30 na may sum na 11. Since yung ating coefficient ng leading term ay 1, so ang ating gagamitin na pattern is x plus p times x plus q. Kapag nahanap na natin yung dalawang number na ang sum ay 11x na ang multiplication ay 30. So, mag-try tayo ng mga numbers na or number na may sum na 11. So, pinaisip akong sum or dalawang number. So, 5 at saka 6. So, 5 times 6 is 30. Then, 5 plus 6 ay 11. So, the value of P and Q is 5 at saka 6. So, x plus 5, then x plus 6.
since yung ating factoring ng trinomial is meron tayong leading coefficient na 1, so maaari yung P at Q natin ay magkabaliktad. So kasi ganun din naman yung kanyang sagot. Pero it is not applicable in factoring by grouping. Since yung ating leading coefficient niyan ay um, mas mataas kay 1. So kaya hindi pwede magkabaliktad ng basta-basta. So yan. So nakuha na natin yung factor ng numerator natin for the first rational expression. So next. Okay. So naglagay ako ng parenthesis na para hindi na tayo mahirapan mamaya magsulat. So, nakuha na natin yung factor ng unang or ng numerator ng first rational expression natin. So, hanapan naman natin ng factor yung nasa baba natin. So, x squared plus 5x plus 6. So, ganun pa rin, AC pa rin. So, what is the value of A? 1 multiplied by 6. Okay. So, 1 times 6 is equals to 6. Then, hahanap tayo ng dalawang number. Kapag pinag-times natin, ang sagot ay 6. Then, ang kanyang addition ay 5. Yung ating value ng B. Okay. So, ano kaya yung dalawang number na yun? So, ang naisip ko is 3 at saka 2. So, 3 times 2 is 6. Then, ang addition niya ay 3 plus 2 is equals to 5. So, ibig sabihin, yung value ng ating x plus p times x plus q. So, magiging x plus 3 times x plus. So, ano yung factor ng ating ito? X plus 3 times x plus 3. So, pwede nyo din naman siyang i-check kung tama. Pero, kung tama naman yung process nyong ginagawa, is tama yan. Okay, katulad nito. X times x, x squared. X times 2, 2x. Tapos 3 times x, 3x. 2x plus 3x is 5x. So, tama. 3 times 2, 6. So, tama yung ating factor. So, tumungo naman tayo dito sa kabila, sa second rational expression natin. Okay. So, same process pa din. So, tumungo tayo x squared plus 7x plus 12. So, try natin. So, ang A niya ay 1. Then, ang C niya ay 12. So, 12 ang sagot. So, hahanapin natin yung dalawang number na kapag pinag-multiply, ang sagot ay 12. Then, the sum is 12. So, ano kaya number na yan? So, try natin ay 4 at saka 3. So, 4 times 3 is equals to 12. Then, 4 plus 3, ang sagot ay 12. So, ibig sabihin ito yung value ng ating P at saka Q. So, x plus 4 pala. So, pwede naman magkabaliktad dyan since ang ating leading coefficient ng ating trinomial is 1. Magiging x plus 4 times x plus. Okay, next. So, x squared plus 8x plus 16 naman. So, kung natin natin yung value ng A, ang value ng A ay 1. Then, the value of C ay 16. So, 1 times 16 is equals to 16. Then, dalawang number na pag pinag-multiply mo, ang sagot ay 16. Then, the addition is 8. So, possible ay 4 at saka. So, 4 times 4 is 16. 4 plus 4 is 8. So, dito na yung value ng ating P at Q. So, x plus 4 times x. Oh, so ito pa lang si x squared plus 8x plus 16. It is a perfect square trinomial since parehas yung factor natin. Okay, so nakuha na natin yung factors niya. Lagyan na natin dito ng equals. Okay, so mag-cancel out tayo. So, x plus 4. Basta pag nagka-cancel out, basta numerator and denominator yung kina-cancel out, ha? Okay? So, next, ano pa ba? X plus 3, x plus 3. So, natira, x plus 5 times x plus 6, tsaka x plus 2 times x plus 6. Lagyan na natin, pagkaya na natin. X plus 2, x plus 2. Okay, so pag-multiply natin, so x times x, x squared. Ay,
Pwede rin naman pala. Kopyahin naman natin itong sagot dito sa x squared plus 11x plus 30. Since hindi naman nagalaw yung numerator natin. So, magiging x squared plus 11x plus 30 over. Then, pag multiply ito nasa baba. So, x times x squared. X times 4 is 4x. 2 times x is 2x. So, since parehas silang positive, pagka-plusin mo, 4x plus 2x is 6x. 2 times 4 is. So, ito na yung final answer natin. So, x squared plus 11x plus 30 over x squared plus 6x plus 8. So, katulad lang din ang sinasabi ko sa inyo dati na kung hiningi ay factored form, so, ito ang sagot. Pero kapag ganito yung hiningi, so ito. So, ito yung final answer. Okay? So, naiintindihan naman yung ano ha, yung ating topic. So, yan. So, tumungo naman tayo sa dividing rational expression. So, dividing rational expression. So, meron tayong step by step ulit. So, given two rational expression, divide them. Number one, we write as the first rational expression multiplied by the reciprocal of the second. So, since yung ating dividing rational expression, yung numerator natin might be a rational expression na may denominator. So, maaari yung ating numerator ay ganon. So, kaya nagkakaroon tayo ng reciprocal. Then, yung denominator ganon din. Yung may denominator din. So, kaya nagkakaroon tayo ng reciprocal dyan. So, multiply natin yung reciprocal ng pangalawang rational expression or yung denominator natin na fraction kunwari or a rational expression. So, bakit sir multiplication and topic natin is dividing? Kasi, in dividing rational expression, so dapat meron lang tayong isang numerator na na wala siyang denominator yung numerator natin. Then yung denominator wala siyang numerator, dapat ano lang, basta siya ay single algebraic expression na walang denominator. So, papaliwanag ko sa inyo mabuti. Siguro hindi nyo pa naintindihan. So, number 2, factor the numerators and denominators. Number 3, multiply the numerators. Number 4, multiply the denominators. Number 5, simplify. So, yun yung step by step ng dividing rational expression. So, magbibigay ako ng example para mas maipakita ko sa inyo kung ano yung sinasabi ko. Okay? Okay. So, example for dividing rational expression. So, 2x squared plus x minus 6 over x squared minus 1 divided by x squared minus 4 over x squared plus 2x plus 1. So, ito kasing, itong example natin for multiplying rational expression na to, pwede natin siyang i-write as ganito. Susulat ko lang ha. Okay. So, 2x squared plus x minus 6 over x squared minus 1 all over x squared minus 4 over x squared plus 2x plus 1. So, kung mapapansin nyo, ang ating numerator ay may denominator din. So, dito sa baba, ang denominator natin, merong numerator and denominator. So, ganyan yung sinasabi ko sa inyo kanina. So, na-possible pala na si numerator ay may denominator din kanya. Then, naghihiwalay tayo ng bit column or fraction bar na mas mahaba para mapaghiwalay natin kung alin ba dyan yung tunay na numerator at denominator. So, ito yung numerator natin, then ito ang denominator ng ating dito sa rational expression natin. Then, para makuha natin or masimplify natin yung ganyan, is tina-transfer out natin as ganito. Okay? So, ginagawa natin si fraction bar or si bin column as division or yun, divide symbol. Okay. So, binalik ko lang as ganito. Then, ang sunod daw gagawin ay i-reciprocal daw. So, sulat lang uli natin. Lagyan natin equals. So, sir, alin mo yung i-reciprocal? So,
Sa case natin ito, lagi yung pangalawang rational expression yung nire-reciprocal. Sir, paano naman kapag ang given ay, kunwari, salit na x, may denominator tayo, wala tayong denominator, kunwari x squared minus 4 ang given, tapos wala tayong denominator. So, ano po ang reciprocal niyan? So, tuturo ko ngayon. So, paano ba mag-reciprocal? Okay? So, si x squared minus 4, lagyan mo ng over 1. Kasi di ba, sabi ko sa inyo sa rational expression, it count as rational expression kahit siya ay walang denominator. Okay? So, lalagyan mo siyang denominator naman. Kasi x squared minus 4 divided by 1, ang sagot dyan ay x squared minus 4. Okay, nilagay ko lang yan para mas makita nyo kapag ni-reciprocal natin. So, ano ba yung reciprocal? So, ito yung numerator at denominator natin, pinagpapalit natin ng pwesto. So, reciprocal na x squared minus 4 ay magiging 1 over x squared minus 4. Okay? So, ito yung reciprocal niya. So, kapag binaliktad natin, tapos ni-reciprocal din natin ulit, dito ang reciprocal, si x squared minus 4. So, tatanggalin natin si over 1 kapag ni-reciprocal natin, kapag ang numerator niyan ay 1. Okay? So, tumungo na tayo dito sa ating solution dito sa nauna. Okay. So, x squared minus 4. So, multiply na natin. Kapag nag-reciprocal tayo, yung division magiging multiplication kasi yun yung kabaligtaran. Okay? Then, pagbabaligtaran natin yung numerator at denominator. So, ang numerator natin ay x squared plus 2x plus 1 over x squared minus. So, next. So, ipa-factor out natin yung numerator natin at denominator natin. So, lagyan na natin siya ng ganyan. Okay. So, adjust lang natin ito. Okay. So, i-factor out natin yung 2x squared plus x minus 6. So, ang pwede natin gamitin dito is factoring by grouping. So, paano yan? So, kung natin ano yung value ng a at c natin. So, 2 at saka negative 6. So, 2 times negative 6 is equals to negative 12. Okay? So, hanapin natin yung factor ni negative 12, yung pag pinag-multiply natin, sagot ay negative 12. Then, kapag pinag-plus natin, ang sagot ay positive 1. So, ano kaya yun? So, ano kaya number yan pag pinag-minus ay 1? So, try natin 4 at saka 3. Okay. So, since negative 12 siya, gawin natin si negative 3 as, si 3, gawin natin negative. So, 4 times negative 3, sagot ay negative 12. Then, the addition is 4 plus negative 3. Ang sagot niyan ay positive 1. So, 1. Next. So, gamitin natin yung, dito. So, alam na natin yung factor ng 4 at saka, yung factor ng negative 12. So, apply natin yung, sa factoring by grouping. So, gagamitin natin yung, tawag ito yung pattern na ax squared plus px plus pq plus c. Okay. So, ang value ng a natin ay 2. Okay? Then, x squared na, lagyan natin. Kopyan lang natin. Plus, ang p natin ay, anong p natin? 4. Then, ang q natin ay, ba't ka pq? qx naman, are. Okay, ang q natin ay negative 3. X plus, ang c natin ay 6. So, negative 6. Then, ipa-factor out natin ito na magkahiwalay. Okay, next. So, paghihiwalay natin. So, pag nihiwalay natin yung negative dito, magiging, lagyan natin ito 2x squared plus 4x multiplied by or minus 3x. So, divide mo. So, 3x to magiging positive sa loob. Si negative 6 magiging positive 6. Okay? So, next, kukunin mo yung GCF ng 2x squared tsaka 4x. So, ang GCF ng 2x squared
tsaka 4x. So, lalagyan natin factor. So, 2 times times x. Then, 2 times, 2 times x times 2. So, para mas makita natin yung factor. So, ito, tsaka x. So, ibig sabihin ng kanyang GCF ay 2x. Okay? So, 2x ilabas natin. Okay. So, 2x squared divided by 2x, ang sagot ay x. Then, 4x divided by 2x, ang sagot dyan ay 2. So, next, 3x naman at saka 6. Okay. So, 3x at saka 6 naman ang kukuha ng GCF. So, 3x ay 3 times x. Then, si 6 ay 2 times 3. Then, ang magkaparehas ay 3. So, ito yung GCF natin. So, ilalabas natin si 3. So, 3x divided by 3, ang sagot ay x. So, 6 divided by 3, ang sagot ay 2. Then, the factor is 2x minus 3. Ay, hindi pala to. Sorry. Dito pala. So, 2x minus 3. So, copy mo lang yung x plus. So, yan. Nakuha na natin yung first factor ng numerator natin doon sa unang rational expression. Okay, next. X squared minus 1. So, since it is a difference of square, titignan natin kung may square si x squared tsaka si 1. So, hindi mo na isasama yung sign natin. So, ibig sabihin nito ay positive at negative. So, kunin lang natin yung value ng a. What is the value of a? Ano yung square ng x squared? So, x. Then, the square root of 1 is 1. So, x plus 1 tsaka x minus. Okay, next. So, x squared plus 2x plus 1. So, yung ating numerator is, kung makapansin natin, it is a perfect square trinomial. Since lahat sila positive, then addition ng 1 is, kapag pinag-plus natin si 1, di ba, ang ating a at saka si a, 1 parehas. 1 plus 1, 1 times 1 is 1. Then, pag pinag-plus natin siya, 2. So, it is a perfect square trinomial. So, ang ibig sabihin, ang factor niya ay x plus 1 times x plus 1. Okay? So, nakuha natin yung factor ng numerator natin. So, next, x squared minus 4 naman. So, since it is a difference of square, so kukunin lang natin yung square root ng x squared tsaka 4. So, square root ng x squared ay x. So, yun yung ating punang value ng a. Then, positive and negative dito. Then, square root ng 4. So, hindi kasama si sign ha. So, square root ng 4 ay 2. So, nakuha na natin yung factor. Then, pwede na tayong mag-cancel out. Okay? So, numerator to denominator lang lagi ha. Denominator. So, wala na. So, ibig sabihin, susunod lang natin yung final answer natin. So, 2x minus 3. So, equals to ha. So, 2x minus 3 multiplied by x plus 1 over x minus 1 times x. Then next, simplify natin siya. 2x times x, 2x squared. Next, 2x times 1, ang sagot din ay 2x times 1 is 2x. Negative 3 times x is negative 3x. So 2x minus 3x, ang sagot ay negative x. Next, negative 3 times 1, negative 3. Over, okay, sulat natin ulit. X times x, x squared. X times 2, 2x. Negative 1 times x, negative x. Negative 1 times 2, negative. So, simplify natin, x squared. 2x minus x, positive x. Then, negative. So, ito na yung final answer. Or ito. So, nakadepende po sa problem or dun sa hinihingi ng direction. Kasi, maaaring ito lang yung hinihingi niya sa halip na ito. So, ito na yung final answer natin. So, 2x squared minus x minus 3 over x squared plus x minus 2. So, sana naintindihan yung topic natin. So, tumungo naman tayo sa adding and subtracting rational expression. So,
given two rational expression, add or subtract them. So, yung ating example ay magkahiwalay ha, adding and subtracting. So, maaari kasi magkasama sa isang um, sa isang expression yung lahat na yan. So, pwede magkasama si adding and subtracting, pwede magkasama si multiplying and dividing. Yan. So, tinanong natin to yung ating, mag-focus muna tayo sa adding and subtracting. So, number 1, factor the numerator and denominator. So, the same pa din. Number 2, find the LCD of the expression. Number 3, multiply the expression by a form of 1 that changes the denominators to the LCD. Number 4, add or subtract the numerators. Number 5, simplify. So, what is the reason why we must factor the numerator and denominator? So, kasi mas madali kasi natin masosolve yung isang rational expression natin kapag naka-factor out si numerator and denominator. Kasi baka meron pala tayong ika-cancel out. In-applyan agad natin ng LCD. So, pwede naman palang cancel muna. Then, saka natin i-LCD. Kasi, mas convenient kasi yon kapag simplified na yung ating numerator and denominator, then, ano na lang natin, apply na lang natin yung LCD na mas madali. So, yan. So, mas madali yung ating pag-solve kaysa yung kaya hindi pa pala siya simplified tapos nag-apply tayo ng LCD. Lumaki yung number or yung rational expression natin, nahirapan tayo mag-factor. So, yan. Okay. So, example, simplify 4 over 5 plus 7 over 25. So, binigyan ko muna kayo ng basic para malaman nyo kung paano siya gumagalaw. So, since ang ating given is a number, tingnan natin kung naka-lowest term ba si 4 over 5 at saka 7 over 25. So, si 4 over 5 is simplified na. Then, si 7 over 25 is simplified na din since 7 and 25 is not like terms or hindi sila magkaanak. Wala sa kanilang pwedeng i-cancel out. So, ang gagawin natin is we will get the LCD. So, paano kukunin si LCD? So, ang LCD natin is least common denominator. So, kukuha natin yung denominator natin. So, 5 and 25. So, what is the purpose of LCD? So, the LCD is, kaya kinukuha natin yung LCD natin para malaman natin or masimplify natin yung ating expression para mapag-add natin. Kasi kapag hindi natin kinuha si LCD, we can add the fraction na given natin ngayon. So, una yung factor ng 5. So, factor ng 5 is 5 at saka 1. Then, the factor of 25 is 5 times. Okay. So, ganito lang sa LCD. So, kung sa GCF, kukunin lang natin yung may kaparehas, dito, isa-summarize natin pababa. So, 5, walang siya katapat, diba? So, 5 natin sulat. Kapag may katapat, kopya lang. Then, si 1, baba lang natin. So, multiply lang natin. 5 times 5, 25. Times 1 is 25. So, the LCD is 25. Okay? So, automatic siya yung magiging denominator ng ating ito. So, ganito. So, i-divide natin si 25 sa 5. So, 25 divided by 5, ang sagot ay 5 times 4 is 20. Next, plus 25 divided by 25 is 1 times 7 is 7. So, sagot yan ay 27 over 25. Or, so ito na yung sagot natin, 27 over 25. Or, pwede natin siyang i-transfer as mix. So, divide natin. So, 1, 25. So, 2. Then, 2 over 25. So, 1 and 2 over 25. Since yung ating numerator ay mas malaki dun sa denominator natin. So, ito yung sagot. So, ang ating final answer is 27 over 25 or 1 and 2 over 25. Ayan. So, tumungo naman tayo sa medyo, kumbaga, ano natin, from basic, gawin natin mas hard ng konti. Okay? Okay. So, next example tayo. So, ating denominator naman ay merong variable. So, x at saka y. So, try natin siya.
5. So, kukunin natin yung LCD niya. Okay. So, since yung ating, ganito kapag ang LCD na, paano kinukuha si LCD, titignan natin yung kung may factor ba si yung ating denominator. Kapag ang factor niya ay tinatimes lang sa 1, or minamultiply sa 1, tapos wala na siyang ibang factor. So, ibig sabihin, yung denominator natin, pag multiply lang natin. So, sulat lang natin uli natin. So, ang factor ni x ay 1 times x, di ba? Then si y is 1 times y. So, pag sinamarize natin yan, 1 times x times y. So, ang sagot dyan x, y. Sabi ko sa inyo, kapag ang ating, uh, tawag dito, ang ating factor ng ating denominator ay tinatimes lang sa 1. So, automatic, pag multiply mo lang yung kanyang denominator. So, x times y. Siya na yung ating LCD. So, nakuha na natin yung LCD. So, xy. So, lagyan natin ng equal sign. Okay. So, i-divide natin si xy sa denominator. So, unahin muna natin dito. So, xy divided by x. xy divided by x. Okay, divide natin. Ang natira ay y. So, y times 5 is 5y. Next, plus. So, compare na natin yung addition. So, xy divided by y. So, xy divided by y. Ay, sorry. So, natira ay x times 6. 6x. Okay? So, ang final answer natin ay dapat naka-arrange pa din. Equals. So, ang mas umuna dito ay si 6x kaysa 5y. Since magkaiba sila, so hindi simplify na yan. So, 6x plus 5y over x. So, ito na yung final answer natin. So, tumungo naman tayo sa another example natin. Okay. So, nagbigay naman tayo ng medyo complicated kumpara kanina. So, basic ko lang ito ha. Yan. So, kukuha natin yung LCD ng ating numerator and denominator. So, ipapactor out natin. Saka x. Okay. So, kung titignan nyo yung ating denominator, si x squared plus 4x plus 4. So, ito ay, tawag dito, it is a perfect square trinomial. Kasi di ba kapag in-square root natin si 4, ang sagot din ay 2. Then, yung square root ng x squared is x. So, pag pinactor natin x, so 2. So, since parehas positive siya, then, yung ating, di ba, a times, yung 1 times 4 is 4. Then, nahanap tayo ng dalawang value na pag pinag-multiply natin sagot ay 4, pag pinagsum natin ay 4. 4 din. So, kung babalikan natin yung perfect square trinomial, so kapag na-square root natin yung x squared tsaka 4, so ang gawin lang natin ay x plus 2 times x plus 2 or x plus 2 squared. So, ginawa ko dito, expand ko lang. So, yan. So, next, dahil na-factor out na natin yung una, ipa-factor out naman natin yung isa pang denominator, which is x squared minus 4. So, sa x squared minus 4, ang factor niya ay, so, i-adjust ko lang ha. Okay. So, since si x squared minus 4 is a difference of square, so ang factor niya ay square root ng x squared at saka 4. Then, yung isa, magkaiba lang sila ng sign, di ba? So, x plus 2 at saka x. Okay? So, tinapat ko lang sa kaparehas niya ha. Kapag walang kaparehas, bring down mo lang, x plus 2. Multiply daw, isa lang din na, okay, times x. So, ito na yung ating LCD ng ating denominator natin or nung rational expression. Okay, so next. So, i-divide naman natin to. Okay, so since ang ating x squared plus 4x ang factor ay x plus 2 times x plus 2, kapag dinivide natin siya, ang sagot ay x minus 2. So, x minus 2 times 6. Okay, next. Minus. So, divide natin. So, factor ng x squared minus 4 ay x plus 2 times x minus 2. So, kapag dinivide natin sa denominator, ang sagot ay x plus 2. So, 2 times x plus 2. Okay, next. Simplify natin. So, 6 times x is 6x. 6 times negative 2 is negative 12. Negative 2 times x is negative 2x. Negative 2 times positive 2 is negative 4 over x plus 2
times x plus 2 times x minus 2. Simplify natin. So 6x minus 2x is 4x. Negative 12 minus 4 is negative 16. Divided by, so ito, x plus 2 times x plus 2 times x minus 2. Yeah, diba siya? Ano nasa baba? Okay. So naman 4x minus 16 over x plus 2 times x plus 2 times x minus 2. Okay. So, dun sa rule natin, kailangan daw naka-factor out si, parang wala na. Okay. So, 4x minus 16 over x plus 2 times x plus 2 times x minus 2. Kasi si 4x minus 2, minus 16 rather. So, kapag pinafactor out natin siya, di ba? 4x minus 16. Okay. So, factor out nga natin. So, try natin. So, ang factor ng 4x minus 16 ay, ang kanyang GCF at GCF ng 4x at saka 16 ay 4 times x tsaka 4 times 4. Yan, 4 times 4. So, ang kanyang GCF ay 4. So, pag pinactor out natin, 4x divided by 4 is x. 16 minus, divided by 4 is negative 4. Kasi yung sign niya, negative 4. So, 4 times x minus 4. So, wala naman tayong makakancel out dito. So, ibig sabihin, hindi na natin kailangan i-factor out yung nasa numerator na. Okay? So, simplify lang natin yung nasa baba. So, x plus 2. So, di ba, x plus 2 times x plus 2 ay x squared plus 4x plus 2. Then, i-multiply natin siya sa x minus 2. Okay? So, x times x squared is x cubed. Then, x times 4x, 4x squared. Then, x times 4 is 4. Then, negative 2 times x squared ay negative 2x squared. Negative 2 times 4x is, hindi pala kasya. Hindi pala kasya dito. Okay, sulat lang ulit natin. So, x squared plus 4x plus 4. Okay, so multiply natin siya sa x plus 2. So, x squared times x ay, x minus 2 pala. So, x squared times x cubed ulit. X, okay, x times 4x is 4x squared. X times 4 is 4x. And next, negative 2 times x squared ay negative 2x squared. Negative 2 times 4x is negative 8x. Then, 4 times negative 2 is negative 8. So, simplify natin. So, pag sunod natin, x cubed. Then, 4x squared minus 2x ay negative, positive pala, 2x squared. Then, 4x minus 8x ay negative 4x. Then, wala naman kapala si negative 8 sa kabila ng. So, negative 8. So, ibig sabihin, ang ating factor ay, ang final answer natin, 4x minus 16 over x cubed plus 2x squared minus 4x minus 8. So, medyo mahaba, di ba? So, yun na yung sagot. So, medyo complicated ng konti. Since yung ating nasa baba is naging cubic expression. Okay, so tapos na tayo kanina dun sa complicated. So tumungo naman tayo sa simplifying complex rational expression. So medyo complicated din to since magkakahalo na yung addition and subtraction and multiplication and division. So magkakasama na dito. So nagbigay tayo ng example about simplifying complex rational expression. Okay, simplify 1 over x
plus y over y minus x. So, medyo complicated ng konti. So, medyo madali pa to. Okay. So, ang una natin gagawin is, kukunin mo natin yung LCD ng ating, sa numerator muna tayo mag-start ha. Okay. So, x, yung ating isang given ay 1 over x, para siyang, may denominator yung isa, wala. So, since walang denominator yung isa, so ang kanyang LCD ay automatic yung may denominator. So, x yung nasa ibabaw. Okay, next. I-divide na natin siya. So, x divided by x, 1 times 1 is 1. X. So, dahil wala na tayong denominator, so i-multiply na si x sa y. So, x times y is xy. So, xy. Next. Sa baba naman. So, ganun din yung sa baba. So, y divided by y, 1. Tapos, times x is x. Then, y divided by, wala na pala tayong ditong denominator. So, since, pag multiply na lang natin siya, y times x is xy. So, kopya na natin sign. So, negative x yan. So, next. So, simplify uli natin. So, divide natin 1 plus xy divided by x divided by x minus xy over y. Next. Pagbalik na rin natin. Okay, dito naman. So, kasi siguro dito. Multiply natin. So, nasa taas si y. Sa baba si x minus. Okay, next. So, wala na naman tayo may pa-factor dyan. So, ibig sabihin, i-multiply na natin siya. So, 1 times y is y. 1 times, y times xy is xy squared over x times x squared. Next, x times xy is x squared y. Okay? So, may equals pa din since hindi siya naka-standard form. So, ang una pa rin is xy squared. Since it is have highest degree than the y, kasi si y is 1 na, si xy squared ay plus y over, so ganun din, si x squared y naman, tama ba? Tama naman. And sa baba is x squared y plus x. So, ito na yung final answer. So, yan. So, medyo simple pa yung given natin. So, yan. Siguro may natutunan naman kayo dito sa lesson natin. So, ito na yung katapusan ng ating about dun sa rational expression. So, ipagpapatuloy natin to sa susunod na online klase sa new normal. So, bye-bye!